Uy, Hope. Tingin mo nga naman si Irene. Ang aga-aga nag-e-emote. Ay, dito pa talaga sa classroom. Tara nga, lapitan natin. Hoy, Irene! Bakit namumula na naman yung mata mo? Niiyak ka na naman. Si Andre yung dahilan, no? Hoy, abat humagulgol ka pa? Malapit nang mag 7:30, papasok na si ma'am. Gusto mo bang maging center of attention ka mamaya sa klase? Kasi naman, kapag alam niyo nang naiiyak ako, huwag niyo na akong tanungin kung bakit. Kasi lalo lang akong naiiyak. Ito, tissue. Punasan mo yung luha mo, saka... Nak, may tulo ka pa ng sipon. Alam niyo namang wala akong sariling kwarto, di ba? Sa isang kwarto kami nagsisiksikan ni na mama, papa at ng 3 kong kapatid. Paano ako iiyak sa bahay? Ganito, turuan kita ng teknik. Pumunta ka sa banyo, buksan mo yung gripo, tapos maligo ka. Tapos dun ka mag-moment. Umiyak ka dun hanggang kailan mo gusto. Mamumugto pa rin yung mga mata ko. Mahalata pa rin nila na umiyak ako. Ganito, kapag malungkot ka, mag-chat ka lang sa akin. Mag-overnight ka dun sa bahay. Hahayaan lang kitang umiyak sa kwarto ko. Alam mo namang welcome kayo palagi sa amin. Hindi ka namin pakikialaman. Pwede kang umiyak ng umiyak. Tsaka Irene, nag-aaral pa tayo. Hindi naman talaga dapat na nagkakaroon tayo ng relasyon. Mas mainam na mag-focus tayo sa pag-aaral kaysa sa pakikipagrelasyon na nakakadistract lang. Tulad sa'yo ngayon. Uy, Hope, hindi mo pwedeng diktahan si Irene. Hindi ko ini-invalidate yung feelings mo, Hope, ha? Pero may sariling choices si Irene. I'm sorry. Pati kayo, namumroblema tuloy sa akin. Iyaan na. Andiyan na si Ma'am. Sige na, tahan ka na, Irene. Dear love, bukod sa wala akong lugar para umiyak, ay ang hirap talaga ng sitwasyon na wala kang sariling kwarto. May mga times na gusto kong makatulog ng maaga pero maririnig kong hilik ni tatay. Kung minsan naman ay biglang iiyak ang bunso kong kapatid ng madaling araw. Kaya mapuputol ang aking tulog o kaya naman ay magigising ako dahil sa likod ng aking kapatid na matulog. Ang bahay namin ay kung anong kwarto ay siya rin ng sala, kusina at hapagkainan. Napakahirap mag-aral na minsan ay gusto kong magpuyat dahil may exam kami kinabukasan. Hindi ko magawa dahil dapat ay nakapatay ang mga ilaw upang mahimbing ang tulog ni tatay. Si tatay ay isang construction worker, samantalang si nanay naman ay housewife. Napakagaling lamang siguro ni nanay sa pagbabudget, kaya nairaraos kaming 4 na magkakapatid. Hindi kami gaanong nakakakain ng karne, puro gulay na nahingi sa kapitbahay, talbos, delata at kung minsan ay noodles. Maaaring tama ngang sinabi sa akin ng aking kaibigan na dapat ay mag-focus na muna ako sa pag-aaral dahil mas nakakaiyak nga ang ganitong sitwasyon. Napakasimple lang ng pangarap ko, ang magkaroon ng sariling kwarto. Yung pakiramdam na may isa kang espasyo kung saan ka makakahinga, makakapagpahinga, makakatawa, makakaiyak ng malaya, makakapag-aral, makakatulog ng walang istorbo. Sa madaling salita, may privacy. Bakit ang simpleng pangangailangang ito ay isa kong pangarap na siya namang kusang mayroon ang aking mga kaibigan. Mapalad lamang siguro ako dahil may 2 akong kaibigan na pinapatulog ako sa kanilang mga kwarto kapag may mga long exam o may mga projects kami na alam nilang mahihirapan akong gawin mismo sa aming bahay. Ano yun, anak? Kaya aga-aga at nag-iiyak ka. Ma, nasan po yung project ko? Anong project? Ma, yung nasa kartolina, yung dinrawing ko kagabi. Project ko po yun sa arts. Nasaan po? Aba naman, Irene, anak. Ako pa ba ang paghahanapin mo? Dapat itinatago mo yun ng mabuti. Ma, saan ko naman itatago
itatago yun? Nakita mo ba tong bahay natin? Wala akong espasyo kung saan ko itatago yung gamit ko. Hanap-hanapin mo lang dyan. Ako'y maglalaba pa ha, at magluluto. Huwag mo kong abalahin dito, Irene. Ma! Irene, ano ba? Sumisigaw ka dyan. Aba, at dalawa pa kayong nag-iiyakan. Project ko to, Ma. Pasahan to ngayon. 3 araw ko po tong tinatapos, Ma. Tapos sisirain lang ni Bunso. At anong malay ng kapatid mo na project mo yan? Anong karapatan mong paluin ang kapatid mo? Ma, please naman po. Hirap na ako sa sitwasyon natin. Tulungan mo naman ako, Ma. Para hindi na to maulit ng mga kapatid ko. Irene, kasalanan mo yan. Alam mong mahalaga yung project mo pero hindi mo man lang iningatan. Ma, itinabi ko naman po yan. Ang hirap po na wala man lang tayong kanya-kanyang espasyo. Bakit po ba kasi mahirap tayo? Bakit ba ganito yung buhay na ipinaranas niyo sa akin? At kailan ka pa natuto magreklamo ng ganyan, Irene? Magpasalamat ka nga at nakakapag-aral ka pa. Aba, lumalaki kang walang kontento sa buhay. Ma, kung alam niyo po na ganitong buhay lang ang kagigistan namin, sana hindi niyo na lang po kami binuhay. Aba, at sumasagot ka pan talaga. Sinabi ko naman sa'yong tigil-tigilan mo ang pakikipagkaibigan kina Hope at Hazel dahil napakalayo ng agwat ng antas ng buhay natin sa kanila. Napupuno na tuloy ng inggit ang puso mo. Ang ibig mo bang sabihin ay porket mahirap kami ng tatay mo ay wala na kaming karapatan na bumuo ng pamilya? Irene, kay bata-bata mo pa pero marunong ka nang sumagot-sagot ng pabalagbag sa akin. Sabihin mo sa teacher mo na nasira ka mo yung project mo. Kapag hindi ka pinagbigyan, hayaan mo. Grades lang yan. Mababawi mo ulit yan kung paghuhusayan mo. Ma, hindi niyo po naiintindihan. Matagal ko pong ginawa at pinaghirapan yung project na yan. Ay, ewan ko sa'yo, bata ka. Bahala ka nga mag-inarte dyan. Marami akong ginagawa. Hoy, bakit nagtuna naman yung mga mata mo, Irene? Sira ni Bunso yung project ko. Kaya wala akong maipapasa ngayon. Naku, paano yan? Kilala mo naman si Ma'am Gian, di ba? Kapag deadline. Teka. Mamaya pa namang 3:00 ng hapon yun, di ba? Hazel, bumili ka na ng kartolina. Bilis! Gagawin ko yung project ni Irene. Oo, sige. Teka, Hope. Huwag na, nakakahiya. Hindi mo naman kailangan gawin yung project ko. Ano ka ba, Irene? Magkaibigan tayo. Mabilis lang naman ako mag-drawing eh. Sige na. Dear love, ginawa nga ng aking kaibigan ng project ko, kaya naman ay nakapagpasa pa rin ako. Hindi man ako sinwerte sa aking pamilya, ay maswerte naman ako dahil may mga kaibigan ako na handa laging tumulong sa tuwing kailangan ko sila. Minsan nga ay napapaisip ako kung paano ako makakabawi sa kanila dahil hindi din naman ganoon kalakihan ang aking baon. Nagkataon lang na malapit ang bahay namin sa eskwela kaya napagkakasya ko ang karampot kong baon. Inaya ko ni Hazel na sa kanila muna tumuloy para sabay kaming mag-review dahil alam niyang mahihirapan akong mag-review sa aming bahay. Pinagmamastan ko ang kwarto ng aking kaibigan. Malawak, may study table, may aparador, may mga lagayan ng sapatos, may mga libro, may aircon, meron pa siyang laptop. Samantalang ako ay tanging cellphone at libro lamang ang meron. Masaya ako sa sitwasyon ng aking mga kaibigan, ngunit hindi ko rin maiwasan na hindi mainggit. Gusto ko rin na ganitong pakiramdam. Gusto ko rin na malaya at payapang nakakapag-aral. Hindi ko alam kung dapat ba akong magalit sa aking mga magulang, ngunit sa nakikita ko naman ay ginagawa talaga ng aking ama ang lahat ng kanyang makakaya. Maitaguyod lamang ang aming mga pangangailangan. Kaya sinabi ko sa aking sarili na mas pagtutuunan ko ng pansin na makapagtapos ng pag-aaral. Irene, kapag nagugutom ka, sabihan mo ko ha. Punta lang tayo sa kusina.
May hinanda si Mama na merienda natin. Sa wakas, natapos na rin tayong mag-review sa Filipino. Ngayon, sa science naman. Ang pinakaayaw kong subject. Thank you, Hazel. Sa pagpapatuloy mo sa akin lagi kapag malapit ng exam natin at sabay pa tayong nagre-review. Alam mo, kung nasa bahay siguro ako, hindi ako makaka-focus. Ano ka ba, Irene? Wala yun. Kaibigan kita at tutulong ako sa'yo sa abot ng aking makakaya. Ang gusto ko lang naman ay makapagtapos tayong 3 ni na Hope. Balang araw, magbubunga din ang lahat ng itong mga pagtsatsaga natin. Kahit mahaba-haba pa ang lalakbay natin, Irene. Wag na wag tayong susuko, ha? Salamat sa pagpapalakas ng loob ko, Hazel. Hayaan mo, balang araw, makakabawi din ako sa inyo, lalo na sa'yo. Ano ka ba? Tama na nga ang drama. Mag-review na tayo sa science at napakahirap pa nito. Tara, mag-review na tayo. Nakapasa tayo! Grabe, nakapasa tayo! Ang saya ko! Nakahinga tayo sa periodical exam. Ay, grabe, ilang araw din tayong walang gaanong tulog, ha? Ay, nakakatuwa naman. At nagbunga lahat ng pagsisikap natin. Salamat sa inyong dalawa dahil pinapatuloy niyo ako sa mga bahay niyo para makapag-review. Okay lang yun, Irene. Ano, mamayang uwian, kain tayo ng fishball sa bahay tapos manood tayo ng movie. Talaga? Magpapa-fishball ka? Oo naman. Tinext ko na nga si Mama, sinabi ko na ang tataas ng grades ko. Ano, G? Sabado naman bukas kaya pwede tayo magpuyat. Sige Hazel, sama ako. Excited na ako. Ma, Pa, heto po pala yung mga test papers ko. Nakita niyo po, ang taas po ng grades ko. Aba, oo nga. Tingnan mo, Rudy. Wow! Nakaka-proud ka naman talaga, anak. Pasensya ka na ha kung hindi namin naibigay ng mama mo ang magandang buhay para sa inyo ng mga kapatid mo. Pero ito ang ilagay mo sa isip mo. Mas magsusumikap pa ang papa para mapagtapos ko kayo ng pag-aaral nang sa gayon ay magkaroon kayo ng mas magandang buhay. Naniniwala akong kayong magkakapatid ay magkakaroon ng magandang buhay balang araw. Lalo pa at napakabuti mong halimbawa sa mga nakababata mong kapatid. Tandaan mo na edukasyon lang ang kaya kong ipamana sa iyo, anak. At tandaan mo rin na kahit ganito lang kapayak ang ating pamumuhay, ay ginagawa ko naman ang lahat ng aking makakaya. Patawarin mo rin ako, anak, ha? Alam namin na marami kaming mga pagkukulang bilang magulang. Pero sana, huwag maging dahilan yon para mawalan ka ng gana sa buhay. Huwag mong tularan ang mga naging pagkakamali namin ng iyong tatay. May tamang oras sa bawat bagay. Huwag mong madaliin ang pakikipagrelasyon. Mahirap umahon kung parehas kayong lubog. I-enjoy mo lang ang pag-aaral mo. Lalo na yung pagkakaibigan ninyo ni na Hazel at Hope. Magaling ka, anak, dahil inuna mong maghanap ng mga mabubuting kaibigan. Dahil iba pa rin ang pagkakaroon ng mga tao na hinding-hindi ka ipapahamak. Maraming salamat po, Mama at Papa. Patawarin niyo po ako sa mga panahon na nagrereklamo ako at nagkakaroon ng inggit sa aking mga kaibigan. Pero tandaan po ninyo na hindi po nawawala ang pagmamahal at respeto ko sa inyo. Alam ko pong ginagawa ninyo ang lahat para sa aming magkakapatid, kaya ipagpapatuloy ko lang pong lahat ng tamang bagay na nasimulan ko na. Tama yan, anak. Ipagpatuloy mo lang itong pagsisikap mo sa pag-aaral. At makakaasa ka na susuportahan ka namin sa abot ng aming makakaya. Dear Love, totoo ang sinabi ng aking mga magulang na tanging edukasyon lamang ang kaya nilang ipamana sa akin. Kaya ngayon pa lang ay ginagalingan ko na dahil sa oras na matapos ko ang high school
ay siguradong mas mahihirapan ako makapagpatuloy ng pag-aaral kung hindi ako makakakuha ng scholarship sa kolehiyo. Nagpapasalamat pa rin ako kahit na ganito ang kalagayan ng aking buhay. Hinding-hindi ako susuko at alam ko na balang araw ay makakamit ko din ang tagumpay. Pagkakaroon din ako ng sarili kong kwarto, makakanood ng mga paborito kong pelikula sa laptop at makakakain din ng mga gusto kong pagkain. Sa ngayon, ay mas ini-enjoy ko ang biyaya na ipinagkaloob sa akin ng Diyos. Ang pagkakaroon ng dalawang matalik na kaibigan, sina Hazel at Hope, na siyang palagi kong kasama sa hirap at ginhawa ng aming high school life. Itinigil ko muna ang paghahanap ng pag-ibig, lalo pa nga't bata pa naman ako. Tama si Mama at Papa, hindi mo na dapat iyon ang pagtuunan ng pansin. Mas masarap sigurong umibig kapag nasa wastong edad, may trabaho at wala na gaanong pinoproblema sa buhay. Sa ngayon, libro muna. Ika nga ng aking mga kaibigan, books before boys. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!